day sa inyong lahat and welcome to our vlog for today. Ang vlog ko po ay papakita ko yung mga assorted na mga happenings sa akin sa pagda-travel ko via land and via sea, and then jamming with my students and also with my co-teachers. Keep on watching and keep on subscribing my YouTube channel, Vandoys Vlog101. Thank you and God bless. Ayan, welcome to grade 5 AOB. Ito po yung mga class A ko po. Bali, hinati ko po sa class A and B yung mga estudyante ko. Sa class A, meron po kaming 10 na estudyante, and then sa class B, meron din po akong 10 estudyante. Yun lang po yung estudyante po namin kasi pandemic. It is quite difficult on our part kasi mga bata, minsan inaalis po yung mga face mask. Ganyan kapag nag-uusap-usap sila, nakalagay lang po sa kanilang chain. Nakalagay po dyan. Pero ganun pa man, alam kong may-miss kasi nila yung normal. And we're praying na unti-unti mabalik po yung normal. Yan po yung aking washing facility. Yan po, improvised washing facility po yan. Kung saan dyan pa naghuhugas po ang aking mga estudyante pagpasok sa school. Ayan po, we're always practicing the safety protocols for the kids, washing their hands, correct usage of the face mask. Yan po ay ilan lamang sa mga binibigay namin na paalala sa kanila. Ayan, nagpaturo pa ako dyan sa time na yan ng reading kasi medyo mahina sa pagbabasa. And understood naman yun. And then, we've always practicing the 1 meter distancing. Ayan, kasalukuyan kong nilalagay ni Mang Diwata yung mga pets na kumiglas dyan sa ref kasi buhay pa talaga. Gusto pa namang mabuhay talaga eh. So, talagang kitang-kita naman na biglang-bigla si Mang Diwata sa mga pangyayari. Dahil po sa liksi ng mga isda na yan. Na hanggang ngayon ay buhay pa. Hindi namin in-expect na mabubuksan po yung ref kasi maraming laman po sa ref, mga iba-ibang isda na binili kanina. Merong 2 kilos, merong lampas naman. Si Ma'am Diwata nga, 2 point something ba, Ma'am Net? Ilan? 2.5 kantidad daw po na 976. Lahat-lahat na po yun. Pero sa labas po yun, mas mahal po. Siyempre dito mas fresh, mas mura pa dito. Kasi galing pa sa karagtan. Fresh from the sea pa po. Yan si Ma'am Jessa, nagbising-bising kumain habang nagseselepono. Yeah. Kaya, siguro mga 2 hours po siya bago matapos. Kung mapapansin niyo po mga ka-idol, vacant namin ngayon, lunch break po namin. Kaya nandito naman po kami sa office, busy sa pag-internet si Ma'am Minette. Yan, maganda yan. And si Ma'am Jessa, kumakain pa ngayon. At si Kukoy, nasa labas, kakain pa lang. Kung mapapansin niyo, maganda yung panahon ngayon, mainit. Talaga namang sikat ng araw ay talagang tirik na tirik. Tirik na tirik sa tanghali. Ito po yung office po namin. Doon po nakaupo si Sir Johnny sa gilid niya. May nakasulat po dyan, pangalan niya. And then may nakalagay sa taas na welcome to the school kids space. Yan po. At meron kami yung mga papers po namin nakalagay sa patungan niya. And wala po kami TV, so magkakaroon. And yung mga tarpaulin galing sa DepEd ko. Yan. At si Ma'am Diwata hindi pa po tapos kumain. Magandang Ma'am Diwata. Yan. Thank you Ma'am Diwata for subscribing Vandoys Vlog101. Yeah. Oh, okay. Okay. Thank you for the share and like that you have given. Thank you and more power. Bye-bye! Ayan po, meron din pong via land, meron din po kami via sea, kung saan gigising ka ng maaga para lang makasabay ka dun sa biyahe na bangka. Kasi kung hindi ka gumising ng maaga, mean kasi wala ka nang dadatnan ng biyahe. So isang biyahe lang po kasi every day po going to Tamban. Siguro almost 1.5 hour to travel from the Laguna North San Isidro going to Tamban, Tinambak, Camarines Sur.
So napakalaki ng sacrifice po namin kasi maaga, imagine maaga kang gigising around 3 a.m. to prepare something na mga dadalhin mo pa para maging areglado ka naman and maging okay ang lahat. Ito na po yung sinasabing padi-padi. Welcome to padi-padi. Na kung saan pag malakas ang dagat, talagang napakalalaki ng alon dito. Kagaya ng mga alon. Kagaya kalaki ng simbahan. Sabi nga, ito naman po yung Mapid. Welcome to Mapid, Lagonoy. Yan po. Medyo calm yung sea. Thanks be to God for His guidance. Hindi po siya nagpapabaya sa amin. Nandyan yung pag-asa. Symbolizes pag-asa kasi mainit po yung panahon. And sa wakas, dito na po ako sa Tamban. Welcome to Tamban, Camarines Sur. And I'm on my way going to Dahat, Lagonoy. Galing po ako ng San Isidro to Tamban, and then Tamban to Goa, and then Goa proper to Lagonoy, and Lagonoy proper Centro to Dahat. So napakahaba ng travel ko. If you are nature lovers, so punta na dito. Visit us. So madaming mga puno, yan, madaming bilad na palay, say, masagana ang palay dun po sa lugar na yon. Nakita po natin na province po ang situation na makikita po natin dyan. Ayan, maraming mga tanim na gulay sa gilid ng mga kalsada, and then merong mais, merong palay, and nakaslulan lang po ako dito sa pedicab, sa padjak po, going to Dahat po ako. Ayan, approaching na po yung Dahat. I think after 5 minutes, yes, it is finally, nandito na po tayo sa Dahat. Welcome Dahat, Lagonoy, Camarines Sur. Ayan po, papasok na po tayo ng sentro ng Dahat. Medyo, I think mga 10 minutes pa to travel from dun sa opening and then papunta dito sa sentro. Ayan, meron tayo dyan makikita mga tindahan ng gulay. Ayan, meron din po tayong Shervas de Maria, and then may church dyan na maliit. Merong mga malinuhan po dyan. And then, going na po tayo ng sentro ng Dahat. Ayan po, ito na po yung sentro ng Dahat. And then, going left, liko ng left po, dyan na po yung direction papunta po sa amin. Ayan po, welcome po sa amin. Ito yung daan. Kung mapapansin nyo, malapit lang po ako sa elementary school. Okay, thank you for tuning in. Bye-bye! Ha? Iyo. Makatakot naman. Galing ka sa YouTube. Iya. Yan. Tama, bless. Ako ma-bless sa imo. Pigano, hiriling ni so vlog mo. Iyo ta. So, yun na nga po, mga ka-idol. Ito nakita ko yung mga jamming namin ng mga estudyante ko, and then with my co-teachers, and also yung travel ko via land and via sea. From San Isidro to Tamban, and Tamban to Lagonoy, and then Lagonoy to Dahat. So keep on subscribing with my YouTube channel, and always remember that God is really good no matter what the situations na meron tayo. Always trust Him, whatever your situation right now, whatever you're experiencing right now, whether it is good or not, God is still good. Nandyan siya lagi sa atin, na laging nakaagapay sa lahat ng pagkakataon ng ating mga buhay. Hindi po siya nagkulang. Always bear that on your mind, and also don't forget to thank Him, to praise Him, and to adore Him, because He deserves those things a lot. Thank you, and God bless each every one of you. Keep on subscribing my YouTube channel, and then if you're not yet click the notification bell, just click it for you to be notified with my latest videos. Okay, thank you and God bless.